Our topic for this evening is the fifth commandment. Thou shalt not kill. So, sa una, mag-umpisal ta, pag-abot sa thou shall, ang guide nato sa pagpangumpisal, di ba? 10 commandments. Usa-usahon nato na. Pag-abot nato sa the fifth commandment, thou shalt not kill, laktawan nato. Ay, wa ko nakasala sa ikaliwang sugo. Wa man ko kapatay. Bitaw, di ba? Sa may nakapatay. Pero actually, this is not just about killing. Okay? The fifth commandment is about charity. About our love of fellow man. It is only God that human life is given. Di ba? Gikan kay God ang tanang kinabuhi. So, it is just proper that God is the only one who can take away life. Siya lang ang mukuha. Siya yung muhatag, siya po yung mukuha. Every individual, bisag unsa ka pobre, ka abnormal, ka sa imong tan-away nahot, is individually created by God. Gipurma na niya personally. Okay? So you have to put that in your mind nga kada usa gipurma, gimold kada usa gyud. God alone has the right to decide when that soul's time upon earth is finished. So kay siya yung naghimo na, wa kitay katungod mo kuha ni anak. Okay? Siya lang ang naay angayan o katungod sa pagdesisyon kung kano saan na siya mo biya ni kalibutan. Okay. How about animals? Animals is not under the fifth commandment. Okay? If we kill animals, we do not sin against the fifth commandment. Claro? Why? Because animals are been given to us by God for our use. We have been given dominion. You have been given dominion over animals. To give food, experiment, scientific experiments, no? Elimination of pests, and that. But if you kill animal indiscriminately, without purpose, walay tumong, pag gusto lang kang pamatay diha, or cruelty, no? Cruelty sa animals, dili gyapon ka makapasala sa fifth commandment. Unsay sala nimo? Abuse of God's blessing. You will sin. It could be venial, it could be mortal. Like for example, poaching. Illegal. No? Poaching. Imo lang na pamusilo na diha mga elepante diha, pasagdan lang diha. No? Tapos dapat na yung mga anak just for the fun of it. No? Poaching, kuhaon nimong ivory, pasagdan nimo siya mamatay, kuhaon nimo yung horn, kay baligya sa illegal trade. So, sin na siya against stealing na siya seventh commandment. Abuse of God's blessing, no? God's gifts. Okay, let's go to murder. Murder is defined as the unjust taking of another's life. Dili makatarunganon nga pagkuha sa kinabuhi sa usa ka tawo. Okay? So, makita na to, wala na tao siguro nga kung sa Ilonggo pa, magpaabo-abo, magpa-tanga-tanga nga. Wala ko kabalo nga sala. Nakatatak na sa ato ang, sa atong will, sa atong conscience, nga ang pagpatay sa lagyon. So, ang makapatay ang tao, ang tawagan na nga kaso, homicide. No? Kung makapatay ko nung kag-insect, kung si tawag? Insecticide, joke lang. Okay. Ang tawag sa makapatay kang imuhang parents, si tawag? Parricide, no? Kung anak, infanticide. 2 days ago, na balita, no? Mother, yung idong gabi ang 3-year-old daughter, Pilipinas.
patay. Okay. Suicide, the taking of one's own life. It is still sin. Mayong ako man ni kinabuhi. Ako'y katungod sa pagkuha. No. Even in your own life, you have no right. God only has the right to decide when you leave this earth. So, sa unang panahon, stricto kayo ang disiplina sa simbahan. Kung mag-suicide gani, kapantay mo, dili pwede i-blessing, dili pwede misahan. No? Unsa man ang rason na? Tungod ba gikondinar sa simbahan? No. Ang pagbalibad sa simbahan sa pagmisa sa isa kapatay nga nag-suicide, dili na siya nga gikondina sa simbahan, nga simbahan di man na makondina. Kuha na siya, disiplina siya nga dili tularan. Nga dako kaya na siya nga sala, o dili ninyo ni buhaton yun, kay bukat kaya na. Ang simbahan wala nagkakondina sa usa ka tawo nga nag-suicide nga direct to hell gyud ka. Naa pa say possibility, wa ta kabalo kay naa may suicide usahay nga out of psychiatric cause. No? Psychiatric, so dili man ka makasala na kung naa kay kato. Or nag-suicide siya at the last moment, nagtinga siya, nakapangaya pa siya pasaylo. Nobody knows. Okay? Pero karon giyusab na ang disiplina, bisan o suicide, mumisa naman ang palay uban, di ba? Pero ang purpose ana dili gi-condemn sa simbahan. Dili gi-disiplina nga gi-discourage ang tao nga dili magbuhat ana. Because the high probability, dako kayang probability, brothers and sisters, nga may impyerno gyud ka. Because the last act that you did is murder. Ha? Milagro na lang yun siguro na nga kung mag-suicide ka, makapangayo pa kagpasaylo. So, naabay time nga kuhaon mo ang kinabuhi sa usa ka tawo dili ka makasala, meaning lawful. Naabay instances always magyud sala nga makapatay kag tao? No. Naay exemption. In self-defense. Okay? So, if there is an unjust aggressor, wala na ilaing means to defend yourself, and it is by killing that person, wala ka nakasala. If you defend your family, your home, yourself. Kung wala na ilaing paagi. Okay? If my own life or life of my neighbor, bisag sa imong isig katao, ginadunggab diha tabangan niya patyon niya imong kaila ka, pwede ka ma-defend. Kung di gid siya patuwa na ilaing ni Dios nga muundang siya or kung mamatay siya, wala ka nakasala. Defend, self-defense. No? If my own life or the life of my neighbor is being threatened by an unjust aggressor and there is no way to stop the aggressor, murderer, except by killing him, then I may do so. Pero, naana siya exception, Maison. Kanang samdan na siya ang tao, gahigda na, dili na makabangon, dili na makasukol, or nagapos na, just because kay naalang siya sa imong balay, tiwasan nimo, patyon nimo, it's already murder. Bisan nga ninang nasulod sa imong kural, tapos nikuha o butang, tapos pagkakita nimo, pagawas na siya, di na siya threat God, saka na pagawas, ipusil ni mo sa likod, kasala kas ginawa na. Because there's other means, dili na siya threat sa imong life. Kuha ninyo? You alone know, ikaw mismo kabalo ka in your heart, nga wala na kay other means but to kill. Or naapay other, pero ganahan lang yun ka, trigger happy lang yun ka, ganahan lang yung patay. Di ba? So you alone, no. Butang dere, in fact, it is even permissible to kill in defense of property. Example, sunugo ng imong field, wa nang ilain pa maagi o sa badiha. It is vague, pero kamo na lang magsabot, no? Naman po yung limit, dili lang kay property. Mupatay dahil ka, depende po sa property. Unsa ka urgent, no? Basta ibutan lang dere, it is permissible to kill in defense of property as well as in defense of life
if it is large amount of property that the criminal is threatening to take or destroy. Diba? Sunugon ang imong factory. Wa na ilaay pa maagi. Sunugon imong balay. Gagunit og gasolina. Ako ni kutsilyo. Or kalayo. Wa na other means. Pwede naman siya pusilon. Iyang gisunugon. If there is no other way to stop the person. Police, law enforcement officers are not violating the fifth commandment if they do their job, their duty. Okay? Wa na ilain. Pero they can still be accountable to God if they do torture, unjust abuse of power, they kill innocent people, they kill suspects. No? Kanang moingon silang bisag wala ng laban, ingnon nilang ng laban, kay gusto lang nilang patay, ang uban kabalo lang sila ang nakabalo sa conscience nila gyapon. If they liquidate or exterminate, or sometimes na ay mga kuan na ko yung amigo nurse to. Ang cellphone niya snatch, no? Snatch. Nakita niya ng snatch. Okay? Nato siya sa presinto. Ireklamo niya. Inga na police timing. Na inadakpan nga kawatan. Saka na itong kaso. Ipakita niya ang kawatan. Dili mao. Dili man na mao, sir. Sige lang. Ingna lang na siya. Kay daghan na ni siyang kaso. No? Para mapriso lang ni. Bisan pag unsa na kadagang kaso kay di na mao nagkawat, di gina nimo pwede pa sa kaso sa iya na kaso. Mo na style sa mga pulis na to. O bad, para ma-solve ang kaso, pas-pas ma-solve na aslay kuan paakuon bisag dili mao. Dito sa Cagayan na ay serial killing dito na hitabo, no? Pulo na kataong ipatay para ma-solve ang kaso. Ang chief sa CIDG nagdakop og tao. Fall guy. Luoy kayo. Kabalog yun ang isa ka pulis nga dito mao. Mo nagikontra gyud niya, nag-away sila. Nadakpan gyud to ang tinuod. Pero imagine ikaw ay para kon mo na delikado gyud kayo. Importante kayong due process because daghan kaayo nga ingnon lang mauna ni siya. Mauna ni siya para ma-solve ang kaso. Para sa tong rape sa Claren, gibunda ka ng bato. Wag lang, di ba? Nadakpan ang tao, pero dili pa sure nga siya to. Tungod lang kay driver siya og motor, dakop siya, detain. Kung saan pa niya pagsulti karon kay Constable, ikulatag maayo na. Giikuan na. Di pa sure. Para lang case closed. So, law enforcement can still abuse their power and they can still sin against the fifth commandment. Sa una, uso ang jewel. Kanang ang imong honor na kuano. So magkita ta sa plaza, magpinsing ta sa unang panahon. Ya? Or magdruhay ta. Sa Samar kuno sa una maghigtanay naghigot ya o maggunita yung kutsilyo, tikas of tikas. Dunggabanan sa plaza. It's still sin against the fifth commandment. Okay? It is permissible directly to take the life of an innocent person in order to save one's own. For example, nalunod ang barko, usa lang ang life jacket, patyunin mo itong usa, or kulang ang pagkaon, survival, planuhan ninyo isa, patyon na ito para makasurvive ta. Bisan pag to save your own self, it is a sin to kill another person. No? Even for survival. Bahalag mga matay mo niyang dungan, di ka pwede mo patay sa isa para lang salbaron imong kaugalingon. Unborn infant. No? Kabalo mo, ang abortion is demonic. No? Why? Because it is a blasphemy. It is a sacrilege nga opposite. Usually, ang ginahimo sa yawa, opposite, di ba?
Opposite. Ang nanay, unsa isulti sa nanay? Nganong mupa-abort? This is my body. Ha? I have my choice. This is my body. I have the right. Blasphemous, gigamit ni Sayawa, it is demonic because it uses the same word of Jesus. This is my body. Take this, all of you. And it is used by Satan in opposite action. This is my body. That's why abortion, dili ka pwede mangumpisal sa pare lamang. Ang pare, dili mo kahatag og, I absolve you, your sins in the name of the Father. No? I-refer ka niya sa bishop because abortion is automatic latae sententiae, meaning excommunication. Apil ang doktor, nurse nga nitugot, nanay sa babae nga nagsulsol, boyfriend, tanan. An unborn child is not an unjust aggressor against the mother. Bisan pag moingon nga hala kung ipanganak nimo ni mamatay ka. Dili. Daghan na kayong doktor nga ningon anak kung ipanganak nimo ni mamatay ka. Daghan na kayo ng anak pero wa man namatay. Unhan nila daan. Mamatay ka kung manganak ka so you abort gid eh. No, even if your purpose to save the mother, you cannot kill. So, nasa cancer ang mother or nasa kinanglan niyang tambal. Bahalag mamatay ang bata kung kini nga tambal maka ayo sa nanay, dili ka makasala. Tungod kay gitambalan nimo ang nanay. Side effect, mamatay ang bata, walay sala. Because it's a side effect. Tambal. Pero kung tuyoon yun mo patay, tuyo yun, lugito nimo diha, kuhaon nimo diha, patyo nimo para lang muundang. Lahi na siya nga gitambalan nimo og chemotherapy drugs, toxic drugs ang nanay effect nahulog ang bata, it's not a sin. Kuha ninyo. Pero tuyo na yun, maugin na tuyo para pagpatay lang yun, it is a sin already. Bugat kayo nga sala ang abortion, brothers and sisters. Why? Kanong bugat man? Bugat pa siya sa parricide. Bugat pa siya sa murder. Ano man? The safest place of a child is inside the womb. The safest because naa siya sa iyang mother. Magpalaban siya sa iyang mother. The mother knows best. Mother is always safe ka. Now, here comes the mother, traidor. Siya mismo ang mo protect, siya yung mo patay. Bugat kay ng sala. Grabe. O, way labot ana, gihikawan ni mo siya to see Jesus. Gihikawan ni mo because wala siya nabunyagan. Even katong mga contracepted child. No? Murder made more vicious by sending into eternity a soul with no opportunity of baptism. Mayon sila, kayo inosente man na sila, di na sila maimpirno. Yes, di sila maimpirno. But they cannot see God. According to our teaching, in order for a person to see God, para makita nato si God, kinahanglan gyud ka og sanctifying grace. No? So, gihikawan nimo. So, the church has tried to check by imposing excommunication on all who have any willing part. It is only not the mother, but also cooperating father and the doctor or nurse involved. So, kung ikaw nga nurse, wakakabalo, nga sala day na, nga ikaw sige trabaho sa abortion clinic, doktor ka, sige lang panglawat, daghan na kay kang ipang abort, ikaw nga nanay, pakaulaw-ulaw lang ka, hala, hulog dito. Tipunan na to na, mag-budget ha. Ikaw nga nanay, tatay, nga nagtulod sa imong anak, apil ka. Abi ni mo, ang imong anak lay masilutan. Okay, let's go about capital punishment. Is death penalty, kung sa may sulti sa catechism, death penalty, is it always a sin? No. Actually, no. No? The Catechism of the Catholic Church states, assuming that the guilty party identity and responsibility have been fully determined. Ang iyang identity, sure yun nga siya, 100%
beyond reasonable doubt siya, and then siya gid ang naghimo, sure yun. Okay? The traditional teaching of the church does not exclude. Meaning, wala 100% naging nga dili yun. Pwede, no? Does not exclude recourse to death penalty. If this is the only possible way of effectively defending human lives against the unjust aggressor. So meaning, kung nakasugtan sa balaod, o na kuha nila nga, wa na'y laing pamaagi nga to defend the public against the human aggressor, pwede. Pero kung naay pa'y pamaagi, gi-discourage ang death penalty. Ang atong santo papakaroon nga, according to studies, wala may studies nga nakapadeter of crime. Di ba? So, dili siya practical o dili na siya prudent ang death penalty karong panahon na. Sa una siguro. No? Pero, dili 100% nga nagdumili ang simbahan. Kung nakasugtan, nga wa nagilain pamaagi, pwede. Pero you know what? Kung masugtan man gid ang death penalty, usahay blessing po, di ba? Nga naman, kanaman pare, gisantala na. Ang pare, ang nagapakumpisal, nagaprepare sa kalag sa tao. Napa siya chance malangit. Sure man siya kano siya sapat yun. Pero ang tao nga sa dalan, kung sino na nimong kalit, salvage, tungkol kay drug pusher, drug addict, no way of repenting. You are sending people to hell. Ang yawa, ganahan yun. Because sigara-sigara sa daplin, taparan na pulis, postilon, patay, wala na kapangumpisan. Di ba? You are bringing a lot of people to hell. So, mas may pa kung it is the lesser evil, di ba? Because, na-schedule kung sa kamatay. You can confess your sins. Nakikibutang po sa katikisim. If, however, non-lethal means, meaning, dili makamamatay ka pamaagi, igo na sa pagdepensa o protect sa people's safety from the aggressor, authority will limit itself to such means. Maraming salte. Mas maayong dili na lang. Kuha, santa niya. So, ang uban, ang simbahan actually mga igsoon, dili na tinoon nga, di gyud, sirado yun ang simbahan sa dito. Pwede na siyang opsyon. Kung naapay laing pamaagi, ayaw. Kuha niya. Lynching. Sin is involved if private citizens take into their own hands the execution of a real, bisag real ha, tinuod nga kriminal, or supposed criminal, dili pa sure. Ang tawag na lynch law. So lynch law has no place in God's law. So para nako, lahi lang nga pamaagi, bitay. Pero muuyon ka, nga kining tawa na patyon diretso, dili na pinaagi sa korte, dili na ipanaagi sa balaod, kasala ka. Butang dali all who take part in lynching, even if only by their approving presence, bisa lang ni uyon ka, you are guilty of the sin of murder. Brothers and sisters, we sin by action. Amen? By words. By thoughts. Even if your thoughts wish and agree of this method, that these criminals die anytime without confessing, and then you wish, you could sin. Be careful. Okay? If your mind uyon ani nga style, kisa may dili gusto og peace. Tanan kita gusto og peace. Kisa dili gusto mawala ang mga kriminal. Gusto yun.
Ako pa mismo. Gusto ko muapil og Rambo, pamatyo na sa tanan kung pwede. Pero ang standing order ni Jesus, dili. Ha? The standing order of Jesus, we abide from the law of God. So, that's why Lynch law has no place in God's law. Okay, self-defense extends to the nation. So, ang soldier, makipag-away, makapatay, pareho gapon sa pulis. Pwede gapon sila mo abuso. No? So, dili sila on the line of duty, lawful ang pagpatay, dili sila nakasala. Kabahin ka lang sa authority. Pero ang pagbomba, indiscriminate, mortar, kabalo ka daghang civilian diya, ikaw general, order ka, bombahin na, bahalag collateral damage, kabalo na ikaw daghan diya, mga civilian. Tuyoon lang hindi mo, kabalo na ka, kasala ka. Okay? So our life is not our own. It is a gift by God. So stewards kita. No? So, physical harm to others, sa imong asawa, sa imong anak, kung abuse na may bunal nga insakto, na may bunal nga abuse, di ba? Battered wife, battered husband, is a mortal sin. Injury against, is a sin against the fifth commandment. That is why fighting is a sin against the fifth commandment, as well as sin against the virtue of charity. Laparuhay mo diha, sumbaganay mo diha. It's a serious sin. It's a mortal sin. Kinaurasay mo diha, sabunotay mong buhok diha, sumbaganay mo, abi diha, di na mortal sin. It's a mortal sin. Okay. Ang usa ka tawo nga mo drive nga haras-haras, reckless, kay hala pasikat, kay gusto lang paspas, ani gi-expose niya ang mga katagbo niya o iyang pasayro unnecessary danger. Bisan pag walay nahitabo may aksidente, siya nakasala na. Okay? Since he exposes his own life, mura siya ka-suicide. Siya dili nga pang drive, no? Exposes his own life and the lives of others to unnecessary danger. Ang muinom nga magpahubog, mo drive ka nga hubog ka, is a mortal sin. Knowing that his faculties had been, bisan pag kabalo na ka nga, laroy-laroy na ka, mo drive ka. Si Tata Rosal, ang iyang manghod, si John G. Nindot kaya yung drive sa motor. Gitagbo lang kalit motor, hubog, nagikang namista. Karon buta na, di lagi na ako mapakita ang iyang sa kamata kay na buta na, no? So, apektuhan niya ang trabaho. Nangayon lang suri itong hubog. Pero kung tinto, wala. Suri lang yun. Tapos, ando sila sa, kaya di man sila mo bayad unta sa ospital, ang hubog. Pagkaugma, kaya wako ni kwarta. Ato sa kapitan. Patuban sa kapitan, iyon na po itong, kuhan nga, masailuan na po ni, no, sir, kay, kuhan lang bitaw, Kristiyano bitaw ta? Kristiyano. Imagine, ignorant Kristiyano bitaw ta, mag pinasailuan. Oh, lagi pasailuan. Pero kinahanglan bayaran. Sa Amerika, brothers and sisters, bugat kayo nga sala ang driving under the influence, DUI. Nako, kayo na, kapi, prisoy ka na. No, di kaya, luag kaya nga itong malahod, no? Basta nakainom ka, mo drive ka, priso, dako, ikay nakakaso. Mortal sin. Why? Because daghan kang patyon. Daghan kang maangol mga trabaho, maundang tungkol sa imong kabuang. In fact, bisag wa ka nag-drive, ang paghubog is already a mortal sin. Ang Panginoon mo galak, dili sala. Ang paghubog is a mortal sin. Samot pag yun, kung mo-drive ka, no? Excessive drinking as well as excessive eating are sinful in the first place because they injure the health of the overindulgent. So, karong panahon na, no, nalinta na nato ang sala nga gluttony. So, sobraan tagkaon, bisag kabalota nga makadaot ni, nakasalata. Nga naman, hinay-hinay na itong patay ang atong lawas.
Pwedeng venial, pwedeng venial. Pwedeng mortal, depende sa pan. So, pag inom og drugs, drug addict, mag-cirrhosis na ka, you're killing yourself. It is a sin. So, matingala ka. Dako day kayo og scope ang fifth commandment. No? Dako kayo scope. It can lead to many evil things. Pag hubog-hubog, mabiyaan ang pamilya. Ang pamilya nimo, biyaan nimo, magadik-adik imo anak. Dako kayo siya og drunkenness becomes a mortal sin when it is so befuddles the person that he no longer knows what he is doing. Pwede ka mahubog, di ay. Dili siya mortal sin, di ay, kung mahubog ka. Mortal sin siya kung niabot na ka sa punto nga wa nakakabalon sa imong gibuhat. Okay? Pero kung kabalo pa kasi imong gibuhat, venial sin pa siguro na. Nahubog ka. Pero kung wa nakakabalog yun sa imong pag-uli, that is already mortal sin. Even a lesser degree of deliberate excess in drinking may be a mortal sin because of harmful consequences. Damage to health, scandal given, or duties to the family or God neglected. Okay, ang dili nato pagpa-check up, bisag nga atay kwarta ika-check up, dili nato pag inom og tambal o papalit og tambal, bisag natay ikapalit, makasala ta sa Ginoo. Yeah. Dili mortal. Binya lang, pero kasala gyapon ta. Nga naman naatay obligation to take care of ourselves. Siyempre, kung wa kay palit, kay pobre ka, excuse. Pero naa kay kapalit, na kay kapacheck up. Di lang yung ka. Ha? Napoy tao na sobrahan na po. Nabisag way sakit, sigig mas. Sobrahan na, hypochondriac ang tawag na. Di na po tayong anak. No? There are people who become too preoccupied with their health. Never happy unless they are taking medicine. We call them hypochondriacs. Di na po nasakto. Okay. Sala ba ang pagputol og lawas, o kabahin sa lawas? Dili. Kung kini disease, kinahanglanon, dili ta nakasala. Okay? Because it is to preserve life. No? Tangtangon ng mata because na ay cancer. No? Kita dahil mo ano yung mata. Because report na yun, it could be retinoblastoma, cancer. No? Ay, cute sa bata, dako kayo, yelo-yelo ang mata. Ang inatanggal gina siya ang mata, pati ang skin, pati buko na yung expose. Pero, ang pagputol sa tubo sa lalaki, nga wa man na nang hilabot, that is a sin. That is a mortal sin. Wa man na nang hilabot diha ang vas deferens. Putlo ni mo na. Wa nang hilabot diha. Anong hilabtan man ni mo na nga normal man ang function sa tao. Anong kwaon man ni mo na. That is a sin. And that is a mortal sin. Mortally sinful if the mutilation is serious. Or, ang fallopian tube, yung putlon. Ligate. No? Na ako'y amiga nga medret. Dok, magpalaygit na mi dok kay Kuan. Wala na. Di na mi gusto mag-baby. Uy, sala, di anak. Di ba katoliko ka? Oo, pero mag-confess na mi pagkahuman. Imagine. Mag-confess lang ako sa pagkahuman. Wa ko kabalon sa silot, anak. Wais kita no, mulusot kita sa Ginoo. A man or a woman would have an operation performed directly to cause sterility would be guilty of grave sin. Appeal ang doktor. Even the person, the doctors who perform ligations. Namoy kaila mga doktor, tell them they are endangering their souls. Ang uban, mga na-state sa Amerika, kakatong mga abnormal, iligate na nila daan. Ilan ang kapunon para dili makapadaghan sa iyang lahi. Katong mga abnormal. Okay, let's go to euthanasia. Uso na ni karon, no? Kung tiguang na, nagasuffer, patyo na lang.
in order to end the misery. Euthanasia, mercy killing. It is a mortal sin. Even if the person say, please kill me, assisted suicide, please kill me, end my suffering, it is a sin. Kung wala mga ison, di ba ang suffering, di ba, na ay tawag nga purgative, unitive, o redemptive suffering. You know, may allergic kayo sa suffering, may tag, ay, nalipay ko kasi dad, namatay, ngawa siya ng suffer. Pero actually, you know what? Suffering is very helpful. If we unite it to the cross of Christ, it can remit your temporal punishment sa katungtawahan ng himalat yun. Ang suffering, if you unite it to the cross of Christ, no? Incurable suffering is part of God's plan for me. Kung plano na niya sa imuha, then neither I nor human authority has the right to circumvent God's will. You know what? Ang mga tiguang nga sa deathbed, katong na yung mga cancer, ang ilang prayer is the most effective. Effective than kinsa pa ng mga tawhana diya. Because during suffering, you are united to the cross of Christ. You are put in the pinnacle of suffering. Okay. Sin against the fifth commandment. Hatred, bitterness. Munang ayaw gid mong laong, makasulod mo sa langit, kung naamoy gidungtan. Ayaw gid pagdumot. Kung magdumot mo, kabalo ba mo nga ang atong soul ug body is united, very united? Ang tao nga sige kaligot-got, kaya ang iyang soul naga-hate, angry. Ang body, maapektuhan po. Musikret na og hormones, mga catecholamines, mga bad hormones, mga epinephrine, mo shoot up yung blood pressure, bad hormones, mag-cause kag disease, himo kag cancer. Because the soul and body is united. If the mind is not healthy, the body eventually will become not healthy. Amen? So katong mga tao nga sige aligot-got, na, daghan tong mga sakit-sakit. Anger which is directed at an evil deed. Suko ka sa gibuhat niya, dili na siya sala sa iyang gibuhat. Pero kung ang suko ka sa tao na yun, anger which is directed at an evil deed, sa gibuhat niya, dili na siya sala. This is what we call righteous anger. Pero butangan ng limit. Suko ka sa iyang gibuhat, pero mamalikas na ka, na. Sa iyang gibuhat, nga di mao, masuko ka, it's normal. Pero buta nga nag-limit. Ningon si St. Paul, do not let your anger lead you into sin. Diba? Not all anger is sin. But, ningon, do not let your anger lead you into sin. Ang imong kasuko, ayaw pasugti nga maadto ka sa pagpakasala. Ang kasuko sa parent, no? Misconduct sa anak, that is righteous anger. Basta dili lang excessive. Kasala ang imong anak, nabukak ng pinggan, bunal-bunalan na imong 2x2, excessive, hindi no ang anak. Okay. Anger, however, which is directed at person, usually at someone who has hurt our pride, interfered with our convenience, and not as their evil deeds. No, tao na yun, tungod kay nagdisturbo nga ito, may pagkatulog, kung sa ba niya? Convenience is a sinful anger. So, naglagot ka karon sa situation nga daghang tao nga dili evangelized, this is a rightful anger. Suko ka kay na ay sacrilege nga gihimo sa simbahan, sa mga injustice, that is a righteous anger. Pero lagot ka tungod kay ikaw may na-insulto, directed to your is already a wrong kind of anger. Ha? What has been done to ourselves, mo na'y sayo, masuko ka. Rather than because of what has been done to God. So kasagaran nga anger, kanang wala nato nahuna-hunaan, flare up lang, it could be venial sin lang. Pero kung kanang imo yung
Plano na yun, grabe na yun. Nalagi kayo kamayong-mayong anak, diri kasimba sa San Lorenzo. Di lang motel. Okay? So, kung atong sugnuran pag yun, lagot na ta, imbis mo forgive na ta, ato pag yun, ibalik na, di ito mao yung ibuhat. Ay, kung ito. Nag-self-pity na ka, naglagot na yun, samot na yun. Sin na ka. Sin against charity. Masuko ka sa imong bana, sa imong asawa, tapos magpila na mo kasimana, magbungol na, pride na, hinahinay na. Kadugayon, ngayon tag, ang among balay, no? Peaceful kaayo. Walay labayay o pinggan. Walay syagitanay. No? Pero wala day kakabalo. Relationship drift na di ito. Usahay, nindot pa na magralis-lalis. Usahay, bungol na. Wala na kay feeling sa imong asawa. Wala na kay feeling sa imong bana. Bahala ka sa buhay mo. Ay, naday ka, buhi pa ka. So, wala na kay feeling, wala na kay pakialam. So that is not good. That is bad. Because abi ni mo nindot ang inyong pagpuyo kay walay siya kitanay, pero civil na lang di mo, that is already relationship dead. From relationship drift, it become relationship dead. Why? Because of pride. Walay mo munang forgive. Walay, siya nag-una, dapat siya yun muna. Hantod, awa na. Wa na kaganahin niya. Di na kagupahan niya. Wa na kamalipay niya. Mas gwapa na imong sekretarya. Okay. So, temper, no? It is sin to injure the body of our neighbor. It is even more serious to kill, injure his soul. Okay. Ginatawag mga igsoon nga scandal, sin of scandal. Kung imo ko ng patyon ang lawas sa tao sa imong igsoon, sala ka. Pero kung imong patyon ang iyang kalag, samot, grabe. At any time, that wrong words or actions in my own, such as to encourage sin in another, I myself become guilty of the sin of scandal. Ang sin of scandal, muna siya ang the sin of bad example. A mortal sin, if the possible harm I do is serious. Kailangan nga basa mo sa Bible, kung ikaw may hinungdan nga nakasala ni mga gagmay, mas may panghikta ni mo imong liog sa pabugat dito sa ilawom sa dagat. Kailangan ba sa mga na? Ihikta ni mo imong liog o pabugat na malumos ka dito. Kung ikaw may hinungdan. So, kung ikaw may rason nga nakasala imong anak, tungkol sa imong bad example, the higher the authority, the higher the responsibility. Example, kung ikaw nga parokyano, gi-encourage ni mo nga makasala tong isa, sige, go. Or sa padihan, daghang example. Kasala ka, sin of scandal. Tungod ni mo, ikaw mo haylo ka niya para makasala, mortal sin, you are a murderer, actually. Nakahimo siyang mortal sin tungod ni mo. Now, example, pare. Higher responsibility. Tungod sa iyang sinful lifestyle, nahibaw nakita, scandal, di na siya mosimba, nabugnaw na siya. Tungod sa imong gibuhat, grabe ang silot. So, dili ta mo judge ka naman, si God ang mosilot sa iya. Grabe. So, samot ng obispo. Samot na Santo Papa. Nagkataas. Mayor, mas grabe. Gobernador, nagkataas. Paras ganda ng kwan, arme. Kung magbinuang ang arme sa iyang kwan, kasi matay siya. Pero kung ang kapitan magbinuang, platon, batalyon, patay. General magbinuang, luoy yun. So that is a sin of scandal. We are our brother's keeper. So be careful of your action because kung makalid ni sa other person to sin, you encourage other people to sin, nako kayo mong sulubagon. Okay? So, the tama. Questions are welcome.